again to my vlog. So for today, share ko naman sa inyo yung aking mga nabili online na mga Mayana. It's my first time na bumili ng mga Mayana online. Marami nagtatanong sa atin kung saan daw mabili yung ating mga Mayana. Pwede ba daw i-deliver sa kanila, sa iba't ibang lugar nila like Luzon at saka Visayas. So guys, si Ma'am Mers Borja ang sagot sa inyong mga hiling na pwede kayong mag-order sa kanya online. So pwede siyang magpadala sa Iloilo, pwede din siya magpadala sa Luzon, pwede din siya magpadala sa Cebu. So sa lahat ng mga nagtatanong kung paano daw i-deliver, siya na lang yung inyong i-contact. So ilagay ko na lang dyan yung kanyang Facebook account. And then, so, pwede kayong magpapadala ng kung anong mga items dun sa Pearl Cargo Express. So lagay na lang natin yung kanilang link or kanilang Facebook account dito, saka yung contact number. Diyan nyo na lang sila i-contact kung meron kayong ipapadala going to Cotabato, going to Davao, going to Jensan. Pwede silang mag-deliver doon. Vice versa siya, guys. So, kung papunta naman dito sa Cagayan de Oro, pwede din nyo sila i-contact. Yung bayad is depende doon sa item na ipapadala ninyo. So, yun sa akin is, nagpadala ko ng halaman doon sa Davao. So, nagbayad lang ko ng mga 300 pesos. Kinuha nila dito sa bahay. Meron kayong ipapadala going to CDO to Davao. You can contact per cargo to, sir, no? Or you can contact per cargo para going to Davao. Ayan. Thank you so much to Pearl Cargo Express kasi dinala nila yung ating halaman na safe. Ngayon, si Ma'am Mers Borja is nagdi-deliver siya through GRS ata or LBC, depende kung ano yung courier na pwede sa inyong lugar. So ngayon sa akin is pinadala ko through Pearl Cargo Express. So ngayon, before ko ipapakita yung mga na-order ko kay Ma'am Mers Borja, if you are new here to my channel at saka kung mahilig naman kayo sa halaman, please don't forget to like, share, and subscribe! And also, please guys, paki-hit na rin yung ating bell button para ma-notify kayo pag may mga bago akong videos na in-upload. Itong mga Mayana ko is last week ko pa to na-order and then last week ko pa rin to na-receive dito sa bahay. So, galing ng Davao, diretso din dito sa bahay. Dumating na yung ating Mayana from Davao. So, land trip lang to. Oy, bayad! Ayan, thank you! Thank you so much! Yung na-order ko kang ma'am. Tapos, yan siya. Ito yung pin ni ate. Yan siya. Ang ganda. Tapos, yung lalagyan natin. Tubig ulan yung nilagay ko dito. So, isok muna natin siya sa tubig. Parang kapuputo lang niya, oh. Ito yung ating mga cuttings ng tissue. Ngayon, tinanim ko na sila. So, ito yung mga hindi ko nakita dito sa Cagayan de Oro at saka sa Bukidnon. Yan, super ganda nito. Talaga alam yung mga names ng ibang Mayana pero ang gaganda nila. Kaya sa foliage nila ako tumitingin at saka sa kanilang color. Ayan sila. Ang ganda, diba? White at saka green at saka fuchsia pink yung kanyang combination ng kanyang color. Ayan siya. Ang ganda. And then, I have here also, ito yung na-order ko din. Ang ganda nito. At ito is rare daw, sabi ni Ma'am Mers Borja. Yung tawag dito is Inferno. Inferno. Yung tawag dito is Inferno. Ayan siya. Diba siya? Akala ko talaga pareho sila doon sa aking copper orange. Ayan yung aking copper orange. Ayan siya. So, magkaiba sila, guys. Base kayo sa picture, parang pareho lang. Pero pag pinagtabi mo sila at saka kung mga ilang days na, makikita niyo talaga yung difference ng dalawang color at saka dalawang varieties ng Mayana. And also, I have here, ito din is family of Mayana na avatar. Ayan siya. Gusto ko talaga yung mga avatar na type ng Mayana kasi napakaganda nila. Yung mga price pala ni Ma'am Mers Borja, so mga ganito, yung mga rooted is nasa mga 65, 75 pesos to 150 pesos. So ito is nasa 75 or 65 pesos. Ayan.
And then I have here also, naubos na yung mga dahon nila, pero madali lang naman itong paparamihin. Ayan siya. Nagandahan ko nito is almost white siya, tapos konti lang yung green sa gilid. Ayan siya, ang ganda. And then ito naman yung aking, hindi ko, nakalimutan ko pangalan ito, pero family of avatar din daw to, sabi ni Ma'am Mers. Ayan siya. Ang laki ng dahon niya. Tapos sabi ni Ma'am Mers, ilang daw yung nakabuhay nito. Kaya hindi ko alam kung mabubuhay ko siya. Pero parang madali lang naman buhayin yung mga mayana. Ayan siya. Ang ganda niya, di ba? Wala akong nakitang ganyan dito, kaya nakapag-order talaga ako kang Ma'am Mers. Ito pala is 150 pesos yung bintahan ni Ma'am Mers dito. And then, meron siyang mga gusto ko na wala pang available na rooted. So, ang ginawa ko na lang is bumili na lang ako ng mga cuttings na binibenta ni Ma'am Mers Borja. Ito na yon. So, ibang method naman to ng propagation, yung ating water propagation. So, ginawa ko, after na na-receive ko yung mga cuttings, nilagay ko siya sa water. Kasi meron ding nagko-comment dun sa ating mga comment section, sa ating mga videos na, ma'am, pwede mo rin siyang i-water propagation. Mas madali daw yung water propagation kasi ilang days lang, magka-roots na rin, at saka mo na siya i-transfer to soil. Kaya ngayon, nakita ko naman, may mga ano na siya. Ayan, oh, may mga roots na rin siya. Ayan, kita ba? Ang dami na rin yung roots. Means na successful yung ating water propagation sa ating mga mayana. Then, ito yung ganda nito. Yung mature nito is white at saka green. Ang ganda nito. So, ang ganda nito kasi yung combination ng color nito is white and green. Tapos, meron din akong black. And then, itong iba is free na ni Ma'am Mers. Ang dami niyang free sa akin. So, thank you so much sa mga free ninyo na mga mayana. So, kung gusto niyo mag-order, contact niyo na lang si Ma'am Mers Borja dyan. Lagay ko na lang dyan sa itaas yung kaniyang Facebook account. Okay? So, yun lang muna yung na-order ko sa kanya. At saka, sana wala nakasunod nito. Kasi medyo marami-rami na rin yung aking mayana. Hindi ko alam kung umabot na talaga ako ng 100 varieties na mayana. So, hindi ko pa talaga sila na-count kung ilan na talagang varieties na meron ako. Pero medyo marami-rami na rin sila ngayon, guys. So, I'm so thankful safe yung aking mga mayana at saka dumating sila na okay. And then, maganda yung aking mga nabili. So, ngayon, itatanim ko na yung aking mga nilagay sa water propagation. Nagtatanong kung anong soil mix yung ginagamit ko is ito. Garden soil na meron na tong rice hull. Kaya dinagdagan ko na lang siya ng rice hull na hindi sunog. At saka ito yung ating carbonized rice hull. Ito meron na tong vermicast, kaya inimix na lang natin sila. Ayan. Ayan. Tapos na tayong mag-mix ng ating soil. Dapat talaga yung soil natin is well drained. At saka yung ating pots dapat may butas talaga. Ayan siya. So ito na yung ating lalagyan ng ating soil. Ayan. So, ready na natin. Ready ko na lang muna. Start na natin itatanim yung ating water propagation. So, itong mga cuttings ni ate is nasa 25 to 30 pesos yung cuttings. Majority is free. Thank you. So, ito yung ating itatanim. Yan siya. Lagyan natin siya dyan. Yan naman, oh, may mga roots na siya. So, ngayon, puputulin lang natin siya dyan para hindi gaano kalegi. So then, ito. Ayan, puputol muna tayo dyan. Tapos, mag-toppings ako ng rice hull na hindi sunog. No, para iwas din sa snail yung ating mga mayana. So, before mag-end yung ating video, mag-shoutout muna tayo. Shoutout to Ma'am Summer Lexi. So, isa din sa loyal natin na viewers. Happy birthday po sa kang Ma'am Lizelle.
happy birthday! And also sa kanyang anak sa June 1, to Baby Summer Lexi. Hi po baby! Happy birthday! Then shout out to Ma'am Amia. Hi po! And then shout out to Ma'am Baiso Nawa TV. Hi po ma'am! And then shout out also to Ma'am Marily Gildo. Hi po! Shout out also to Ma'am Ann Marquez. Hi po ma'am! And then shout out to Ma'am Arlene Pudaw. Hi po! And then shout out to Ma'am Ann Soriano's Garden, taga Cagayan de Oro din. Hi po ma'am! And then shout out to Sir Mateo Fringi Ramos from Nueva Ecija. Hi po mga taga Nueva Ecija. Good afternoon po sa inyo. And then shout out to Sino TV. Hi po! And then shout out also to Marlene Tutpaed. Hi po ma'am! And then shout out also to Ma'am Mutia Baliling. You can also visit sa kanilang YouTube channel. And shout out to Ma'am Amon Azel Rodovlas from Nueva Ecija. So, ang dami nating mga viewers na mga taga Nueva Ecija. Hi po sa inyo po! Shout out din to Ma'am Miri sa Tintigan from Davao de Oro. Hi po ma'am, God bless po sa inyo. And then shout out to Sir Wings Gardening and Life. You can also visit sa kanilang YouTube channel. And then shout out to Inday Teresita's Vlog. Hi po ma'am. And then shout out sa ating mga loyal na mga viewers to Jam Caresi. Hi po ma'am. And then shout out also to Ma'am Elizabeth Ordanita. Hi po. And shout out also to Ma'am Josephine Estrada. Hi po ma'am. That's all for now. Thank you so much. See you in the next vlog. Bye!